Hello mga kababayan ko dyan, lalo na mga OFW. Magandang araw o gabi man sa inyong lahat. Guys, may chika na naman ako patungkol doon sa mga tuwad-tuwad komite. Alam nyo bang nag-abrupt sila ng conference nang dahil lang doon sa sinabi ni Inday Sara na jujutolan niya ng leeg ang kanilang pinakamamahal na Pangulo. Kaya bago ang lahat, panoorin muna natin ang video. Alright, intro muna tayo guys. 1, 2, 3. From IBC 13. Sir, on another topic, sa press con po ni Vice President Sara Duterte and over the weekend, ilan po sa mga House leaders natin na nagpahayag ng kanilang pagkabahala sa ilang mga statement na binitawan ng ating Vice Presidente. Any comments or reaction po on this one, sir? Thank you. Ayon sa akin talaga, gusto kong tanongin kung okay lang ba siya eh. Nag-aalala po talaga ako eh. Pero the statements were not even, for me, hindi na siya political eh. Parang it's a question of kultura. Nasa kultura ba natin mga Pilipino yung mga ganyan na statements? Ganyan ba tayo pinalaki? Ganyan ba kapaligiran natin? So, talagang nanlilisik. Parang galit na galit sa mundo. So, yun lang. Kaya talagang connection ko po eh. Kung talagang okay ba siya. So, yun. Hello? Congressman Raj, your comment? Well, I have to agree with si Congressman Ortega. I think it's a cultural issue, more especially yung relation to dun sa restriction ni Bangkay. And I think most of the people had already complained po. No? I think it doesn't really involve any comment on our part as congressmen, and we leave it to the people to decide on how they would see that as qualities of a leader. You know? We'd like to acknowledge also the arrival of Congressman Jay Kung Hoon. Good morning, Congressman Jay. And you can also direct your questions to him. Sir, Follow up. Go ahead. following up with that lang po, some of the younger O ayan, mga kababayan. Kita niyo ba? Napanood niyo ba? Turnover of documents ko, no? Anong turnover of documents? Biglang nagpa-triscon after talaga nag-triscon si Inday Sara nang dahil lang doon sa jujutulan niya ng leeg yung pinakamamahal niyong Pangulong Vangag. Nasabi ni Maharlika Vangag. Kung di ba ka naman kayong buwakan, ina kayong mga jutang sinimis kayong mga ditukol, ditutres kayo na mga tuwad komite dyan. Ano sabi mo, yung Yanggans? Ortiga? Dapat mentality and emotionally stable, isa ilalim si Sara sa professional na pagsusuri? Sinong sinasabihan mo yan? Si Inday Sara o si BBM? Sige nga, sino sinasabihan niya? O yung mga sarili ninyong mga tuwad komite kayo dyan na walang kwenta? Alam niyo, hindi kayo para sa taong bayan. Diyan sa mga hearing-hearing ninyo? No, hindi yan para sa bayan. Para sa pera ng bayan na makukuha ninyo na binibigay ni Tambi sa inyong mga buwakang buhaya kayo, mga animal kayo, mga tutres kayo. Sarap nyo paghahampasin, batukan hanggang sa mawalan kayo ng malay, mga hinayupak kayo. Sige nga, bakit hindi niya sabihan si
BBM na siya ang magpa-rehab. Magpa-hair follicle test na siya. Diba? Doon sa video ni Miss Maharlika, kitang-kita, clear sa kristal na si BBM yun. Pilit nyo lang pinagtakpan yung magva ninyong Pangulo dahil mga jutang ginimas kayo, mga bayag kayo, mga bayad kayo, mga putres kayo. Yan ang totoo. Hindi kayo para sa bayan, para kayo sa pera ng bayan na nilalamon ninyong mga visit kayo dyan. Sige nga, alam niyo ba mga kababayan, may sinasabi si Inday Sara during campaign, yung kampanya nila, may isang citizen na nagbibigay ng sobre para kay BBM, yung matanda. Tapos hindi ni BBM kinuha. So, si Inday Sara na lang ang kumuha. Tapos, binasa ni Inday Sara, yun nagpatulong, yung matandang yun nagpatulong for business daw, 5,000 lang ang hiningi. Diba? Doon pa lang, wala na talagang sinceridad si BBM. Sinabi ni Inday Sara, ako na maliit na bagay. O, buti pa si Inday. Diba? Tapos ngayon, sinayaw-sayawan lang kayo ni Inday. Nagdadrak-dak na kayo dyan. Sinasabihan niya na siya na, na wala sa pag-iisip. Kayo tawa dyan, ang wala sa pag-iisip. May patawa-tawa to kayo, mga demonyo to kayo, mga putris kayo. May pasnal-snal to kayo, yung sarap niyong tirisin ng bulpi na ng jumbag-jumbagin. Iinis ako, yung mukha mo, Ortiga, yung mga mukha mong mga young guns dyan na walang kwenta. Magsipigil kayo. Turn over of documents. Sabihin nyo, inutusan kayo ng king ninyo dyan na buhaya para pag-usapan yung preskon ni VP Inday. Diba? Yun ang totoo. Yung nagwa ninyong Pangulo na walang puso, yan dapat ipasuri niya yung jutak niya, ipasuri niya yung jutak niya para malaman niyo kung sino ang may silbi sa bayan, mga hunghang na mga tuwad komite. Inis ako sa mga pagmumukha niyong mga dipukol kayo. Ipatawag mo kaya si BBM. Tapos, anuhin niyo, yung mga kasalanan ni BBM na mga kasalanan niyang ginawa niya, yung pagtanggap niya ng bribe, yung sa concert, sige nga, yung sa mga flood control niya, walang silbi. Doon sa PhilHealth na 90 billion na pinasok sa kanya. Sige nga, ipatawag niyo siya. At ipatawag niyo para i-hair follicle test yung bungag niyong Pangulo. Mga walang kwentang inayupa kayong tuwad komite. Buisit kayo. Inis ako sa inyo mga hinayupa kayo. May patawa-tawa pa kayo. Kakapal nyo rin, no? Tapos ito naman si, na isa yung tabatsing na dilema. Naging bubuyog na naman. Hoy, dilema, wala kang kwenta. Noon, anti-Marcos ka, may paano ka pa, di ba?
Parali-rali ka pa. Napapag-libing ni Duterte si Marcos Sr. Huhukayin mo yung libing niya. Tapos karon sinabihan mo si Inday Sara na wala sa utak. Ikaw ang wala sa utak. Kasi sinira mo yung pamilya ng lalaki mo na may pamilya na binayaran mo pa yung asawa niya, diputa ka, para lang jerbox yung lakbi mo. Sarap anuhin, tusok-tusokin, ganyan-ganyanin, oh. Yung lakbi mo. Matanda ka na nga, kung ako sa'yo, dilima, matanda ka na, mag-rest in peace ka na. Ay, hindi. Mag-travel ka na. Baka gusto mo pang mabuhay, so huwag natin i-ano. Diba? Kaysa naman maging bubuyog ka. Ingay-ingay mo. Akala mo naman naka-Marcos ka. Anti-Marcos ka nga dati, diba? Kapal-kapal ang mukha mo. Hinayupak kang babae ka. Ang tanda-tanda mo na. Wala kang kwintas mundo. Kayo lahat, kayo lahat dyan, puro pasakit kayo sa bansa. Yung mga pinaggagawa ninyo dyan, di yan para sa taong bayan, para sa mga bulsa ninyo. Dahil nga, may nagsabi, na, di ba, sabi ni Miss Marika, kung sino ba yung vlogger na yun, basta may vlogger si PH Update kata yun, na may di umano na pag kung sino yung mas maingay dyan, mas malaki ang ibibigay na budget ngayong election. Diba? Diba naman kayo mukhang pera? Sarap niyo sampal-sampalin. Magsitigil nga kayo dyan, mga tuwad committee, mga wala kayong kwenta sa bayan. Puro lang pasakit yung mga naabot namin sa inyo. Di na kayo nahiya sa mga sarili ninyo. Mga ginayupak kayo. Ay, buhay. Alright mga kababayan, at yan lang po ang aking reaction, opinion sa video ito. Sarap manapak. At sana suportahan niyo po yung munting channel ko. Paki-like, subscribe, and hit the notification bell. Paki-share na din. Maraming salamat. Dalaygon ang Diyos. Bye-bye.